Wow. Oy, malaki. Malaki guys, oh. Yun oh. Oy. Thank you. What's up mga ka-hunter, for today's video magpapandaw tayo ng mga trap natin. Kasama ko si Ka-hunter Paul, Ka-hunter Francis, Ka-hunter Arnold, Ka-hunter Kulot, Ka-hunter Brian. Guys, stay tuned. Ito ang Ilocano Hunter. Magkita mo Nangala. Ay. Kuha daw guys, kuha. Uy, kuha nga. Apa ni? Inabutan na niya. Yung ganin na karwar. Limawa na inabutan na na eh. Wow. Wow. Oy, malaki. Malaki guys, oh. Yun oh. Apa nagatulo daw gusto doon? Ito pala kuha namin nung minsan mga hunter. Ulamin natin Isasama mamaya. namin sa ulamin. Galing nagpakanya ko. Hindi mo sinusak na eh. Ito, ang lubong. Bigyan lang kere. Duk. Sila ito, okay lang. Stick cameraman. Na? Magkita talaga mo. Maturing. Dapat eh. Balik mo sa tagikan no. No. Naala. Ito. Ang naala? Tayo ba? Kalinta. Ito. Ano to no? Ha? Wala. Oh, Nilapitakan. Apa yang itu kamu? Ano yung kapli Amin amin ang ano bigat eh. Sabi dito eh. Ito dito no. Ano lang to, panaratag. Kino to palo? Paul, palo! Te peso nga talaga video ko. Para minsanan lang. Tignan nyo guys, oh ang ating cameraman, si Arnold, nahihirapan na. Babang kumapalitan na ba? Ha? Ano ba babang? Ha. Sila ka lang ranger ano? Bakit din alam tang yo. Sukla ito. Sukla na pula ito. Dapat ito na eh. Parang ikaw. Oy, bakod. Walang huli, mga hunter. Da. Ada. Ada. Ito ang bapa yun. May huli, may huli. Ayun o. Kita na. Sumisilip. Huli. Oh. Huli. Ayun oy. Oy. Kamera. Kameraman. Malaki. Lagay mo. Lagay mo. Oy. Abet, dito yun. Pating ito. Outside. Huli si Ka-hunter Paul.
Lupa. Uli, kulot. Uli. Mukha ng daga. Taga. Daga. Baus. May naklosan? Naklosan. Awa. Uli. Uli. Lupa. Lupa. Nay, pugsa to. Ranggas. Lupa rin, mga hunter. Panay lupa. Lupa ang nahuli. Session. Kasi ang pagkamuti dyan, Paul. Yung pangalan ko rin, matulog din. Sinulid karnero. Ha? Wala eh. Balas yun. Nagtudo kami. Wala mga hunter. So ayan. So ayan mga hunter, ito yung nakuha natin, dalawa. Yung dagdag sa ulam natin, uulamin natin mamaya. Ano minutes ito? 5? 6. So pwede pa ng luto. So, stay tuned kayo dyan, magluluto na kami mga hunter. Meron. May daludal pa oh. Meron yan. Alaka! Pinagatan nga yung ata. Laki guys. Ang laki oh, ang laki. Talaga mo, sumuro. Yung huli na yan ni kulot ng asin guys. Mga kanter, oh. Sarap niya no, dami oh. Solve na naman daw. Budol na naman. Oy. Kinimor niya na, ay hinalo niya na. Nice, oh. Sarap. Ganyan lang ulam dito mga kanter. Oh, di ba? Minutes. Yan talaga ni babae. Oh. Yan talaga ni babae. Ah, Hindi ka. Nagadidikin ng kulat pa. Nagpula pa. Doon sa mga jampul mo. ada. Ada? Ito, kurang lagi. Kira kami na. Ha? Sabi na ni Joy. Hindi. Nakakilay ko pederabil. Todo ka uwan eh. Mading. Pinalagay jacket ko. Kulot ang gawin ng kutututo daw. Nagpet-tar-tar-tar-titik. Agas niya. Muna pula yung lalaki. Kaya lang bilungan, di kayo maotoro yan. Nga, ba't mo darabil nga pa ito ganyan? Yan ang palang ko yung sisimot niya nga. Tanaw dito sa gabi. Ano ba kung? Sinabaw ko na. May bilog. Wow.
Lakam natin. Dapat na naman niya. Side. Ay, mas makan natin. Ha? Ay, mas pwede danom kinaro naman ka danom. Siyempre. Lagi minum ka tayo, dugod nagjago. Medyo makaga. Bago mo. Ano? Paulabos kayo Domingo. Sandalan tuman dyan. Urnon tayo. Parang adon to. Hindi pa talahin doon sila di arwangan mo di taltaro, nagpataltaro mo lagi na tao. Ano eh? Anton og urnong tayo. Okay. Toy. Okay. Antay palagan alap po ito. Tay palagal alat toy. Antay palagan gusto na gilid yung ulitan. Dili ko jok. Dili ko doon di karayan. Hindi pa. Sabangan ni Jesse dagdan kalatay. Malabal-balad dyan. Yunda. Kawan. Happy. Dataklan. Ay jamunitan. Mapanagala damang Christian ko pero may ginaladan niya. Kalama pa wala. Malaglag. Nagpaka din yan dahil piskis karyana. Sugarod nagdadaklan. Nagaduko na kunadang awang handa ka ng mugala. Nagkibantayan no ka. Pinadasda ka nung nagkwa. Ano gano'n? Nagsibog ka na kaalada mo. Ganito bantayan. Ganun. Ganun ba? Ganun. Dami. Hindi nga tabandam yanan baka dyan kang garaw. Kanggaro? Dami yang kang Haan? Aji kas dyan na. bagatan nga pe. Dati ko